namin yung medical mission ng mga ibang doctors. Ang galing sa Davao City, meron silang medical mission para sa mga airlift na airlift at may left pilot. So, pinuntahan natin kanina umaga sila doon sa Adventist Medical Hospital. Yung isa kasi doon ay isa sa mga patient ay have a personal relationship with him dahil nato siyang nakita noong cafe noong 2022. Nag-motorcade kami and dala siya ng nanay niya sa gilid, by the roadside, sa gilid ng daan. And kita ko na meron siyang ear tip. So, binuha namin yung butalya niya. Sabi namin na natutulungan namin siya. Kasi ginagawa namin yun sa Davao City. Sa Davao City, mahirap na makahanap lang na merong ear tip dahil namin na madami. Maganda na yung access nila sa clinical at madami ng mga na-opera. So, kung tinanong ko yung doctor ng Davao City ko, si Ezekiel, nilaper niya sa isang plastic surgeon dito sa Mahodan City. Pero kailangan niya ng follow-up na and sunod namin na activity is yung distribution ng mga negosyo na dahil ng mga assistance. So, meron tayong mga individual entrepreneurs na nakatanggap sila ng kanilang dagdag kapital. And then, yung isang grupo ng mga mushroom growers na sa Mahodan City na nakatanggap din sila ng around 150,000 additional capital para sa kanilang association. And then, nag-meeting din kami ng ating satellite office lead dahil meron na namang possible na eruption ang mga nagdawan. So, dinanong ko sila kung ano yung preparations nila. Sabi naman ng aking panay ng Cross ay na satellite office na once na merong evacuation at ilalay sila ng station, nakakita sila na magbigay ng support in terms of food and non-food relief and medical assistance doctors. So yun yung ginawa namin dito sa So, first question is answer, you have one more. in connection po sa tulong natin sa mga pinanaon yung pa-affected na eruption. Can you elaborate po yung number na tulong natin? Anong talagang tulong na ginawa natin po? I did not have the previous one or yung hinahanda ngayon kasama nito. Yes, I do not have the numbers right now, but as we speak, we have Mr. Roman prepared the numbers so that we can potential siya. So, yung follow-up po, yung ating satellite office, patuloy ito na magkakatch mga. Sa ngayon, yes, patuloy siya ng function dahil meron mga kami project. So, hanggang December 31, meron kami project for the 9-year of So, na-just doctors. Yung data lang na assistance daw sa kanila no, this end of February siya. So, like after December sa satellite office. After December 31, well, sa ngayon, hindi namin masagot kung mag-operate pa sa satellite office by January 1 kasi hindi namin nakita kung ano yung final budget ng Office of the Vice President at iba naman siya operations office. So, once lumabas yung budget for next year, malalaman namin yung ano yung budget ng Office of the Vice President and then we will adjust accordingly.
Okay, next question is GC. Okay. Chinese, please. Privacy. Please stop. Sorry, ma'am. Okay, for the year of from January 1 to date, yung number ng secretaries ng medical assistance is 45,200. For burial assistance is 3,840. We have 10, ma'am. We have one in Isabela City. One in City Isabela, Isabela. One in Bacolod, one in Bacolod for Panay and Bisaya. One in Cebu for Cebu, Bohol, Timor. One in Tacloban for Data Samar. One in Bar for Bar. One in Sabon City for Western Mindanao. One in City for Southern Mindanao and Northern Mindanao, and one in we have one as well in Legazpi City for Bicol. Sa free rides natin, ma'am, libre sa kain natin, we have one bus in and 4 buses in the national capital. Likely, ma'am, there will be budget cuts sa the operations of the libre sa kain will likely be affected, but we can adjust. Sabi naman ako sa adjustments ng Malawas Mayor ng City, hindi naman limitado talaga yung budget. So, sanay naman kami spread out ang resources to ensure that meron pa rin yung mga projects na rin ako. Okay, so any more questions regarding the project of growing here? Being 6. Okay, so we move on. Mr. Ambo? Usually we have there, maybe Yes, sir. good afternoon. Super when we have many watchers. We wanted to get the reaction regarding those pagkakalitate of the vice presidents they are immediately in the house. Side for one side and for the So, meron kami staff na nandoon ngayon, sa Kiri, si Muslim Sanchez, si Calvin Tenido, si Evelyn, si Calvin Tenido, si Julieta, sila, Kiri, ano naman namin sa Office of the Vice President, kung ano yung gusto ng tao gawin sa support, ano na namin. So, mas namin yung tao na then bigyan na sila ng support, ano ba yung hindi na namin. Nire-require nila na assistance. And then, bukod sa mga hindi naka-attend, meron ka doon hindi naka-attend, sa activities ng OBP anniversary. Ang anniversary ng OBP is on November 15, 89 years. The great year ng OBP. 89 years ang OBP this year. November 15 ang anniversary namin. So marami sa mga personal residents sa central office nagpunta sa mga satellite offices dahil lahat ng satellite offices meron silang Thanksgiving, iba't ibang activities ng Thanksgiving or sa alin na set na kami sa November 17 na Thanksgiving. It will be nakalaki. Ano ang everyone namin sa Philippines will you be attending the
hearing on November 15. I've not received a formal invitation. Follow po. Question sa mga di umano ay irregularities sa mga acknowledgement receipts ni RO na di umano ay bogus. Spurious to quote, mayroon doon kasi magkakapit sa pero sa kitamit na ball game. May mga pinakita ko si Representative ako sa pero link na ginamit ni Pares, yung na ginamit ni Asek mo. Yung sir take on that. Siguro, well, my take on that is purely paninira. Kasi wala namang ganyan na mga sa audit observation memorandum na nakuha ng sa. And siguro ang thank you po sa analysis mo sa audit na hindi pa lang sa confidential sa lahat ng audit na ginagawa sa aking opisina sa Office of the Vice President is in the additional audit. So, as we said, from the start, we are fully cooperating with all the AOMs, answering all the questions of the auditors. And Nasa information, full na daw po yung relationship niyo with Senator Jaime who is your friend. sinabi ko yung relationship namin, sinabi ko lang nung pinessage ko siya po yung kanyang reply. But sinabi naman niya sa akin na hindi daw siya wala kami problema. Regularly, exchange mga messages. Next question, sir, ako. Why is that yun? How is that? All of this is something wrong. Actually, sir, pag-usapan na namin yan, pero nakalimutan yung numbers. But around, ayoko magbigay ng number kasi nakalimutan ko yung number, sir. But napag-usapan na namin yan ng mga personal na ulitin na mga budget plan. Yes. Nung sa amin namin pa isa-isa by line item kung ano yung affected sa ginawa na budget sa General Appropriations Bill, nakita namin na lahat ng COSB kami na construction. So, ikaw po, mabili ko din siya. Ito na kayo sila sa President. Ikaw po, President. Ano ko gusto ko sa President? Pagpunta ka tayo. Sorry, you don't have the numbers that yes, we will prepare the yes, yes, we can yung July 1 natin report. Do we have it? Do we have it? Service report. July 1 report natin. This one. Good report. So every life exists. Thank you. So this is the first video. So every year we have a report, sir. June. So this is our first year. We have to do this. And then within our second year, that's June. We will compliments ng sa mga friendship projects. Not much things for this is clear about your leader on the big subject. Gamay. Ako to. Ako lang. Ngayon, personal decision ko na as of this moment, personal decision ko, one direction look at what more natin kasi dahil yung experience ko last week. Meron ka na lang sa moto yung pinag-inang siya. So, given that some people want to say when it comes
meron ako motivation na magsabi ulit ng gusto. Pero, paalala ko lang sa ating mga kandidato na pinag-isipan na yung mga kandidato sa lugar. Tingnan nila kung ano yung nagawa, tingnan nila kung ano yung sinabi, at natupad ba o binigay ba yung mga sinabi ng kandidato. And syempre, ikumpara nila ang iba't ibang mga kandidato nila. Huwag silang maniwala sa endorsement lang ng isang tao o endorsement lang ng isang sikat na personalidad. Dapat kilatisin talaga ng mga botante ang kanilang mga kandidato. That way, mapanigurado natin na nananalo at napipili talaga yung mga karapat-dapat na umupo sa mga pwesto. Next question. Sir Leo, aking. Okay. So, next, Miss Mayo Pareño. Imordigal Cancer. Okay na. Yes, sir. Kasi makita, wala pa kayong tanong. Sorry. Yung apat nilang they were cited for being them. How did it start that? Is that the motivated or they just by inside? Lahat, sa simula pa lang nagsabi na talaga ako na the hearings in the House of Representatives are politically motivated. Unang-una, nagsimula yan last year, di ba? Kung maalala ninyo, nagsimula talaga yan last year sa confidential funds. May meeting nangyari with the Makabayan Block, and hindi naman tinago yun. Pinost naman sa social media, Makabayan Block and Speaker Martin Romualdez. Then they started attacking the budget of the Office of the Vice President. When in fact, pag-submit ng budget na yan, pag-submit ng Department ng Office ng budget, nasa net na yan siya. Ibig sabihin, pag nasa net siya, in-approve na siya ng President because that net is the submission of the President to Congress of his proposed budget. So, kaya sa meeting nila, nag-hearing na sila noong budget and lumabas, nag-hearing sila ng budget ng Commission on Audit, lumabas ang AOF, Audit Observation Memorandum ng COA. In a span of 4 days, lumabas yung kasunod na AOM. So para bang para bang meron silang collusion noon na dito natin na-atakihin, ito yung gagawin natin. So lumabas na yung AOM, sinagot naman namin yung mga AOM because we fully respect the mandate of COA to audit funds, no? So sinagot namin, tapos ang sumunod nun ay nasagot namin. Nagkaroon kami ng notice of suspension. Doon sa notice of suspension, sinagot din namin sa COA, and then nagkaroon kami ng portion ng notice of disallowance. Now ngayon, pagdating sa notice of disallowance, meron kami 6 months of appeal. So, ibig sabihin doon, hindi pa tapos yung audit. Tapos, noong budget hearing na for calendar year 2025, nakita ninyo, ako na lang yung mag-isa na pumunta doon. Kasi sinabihan na ako ng mga kaibigan ko sa loob ng House of Representatives na walang budget hearing na mangyayari. Gagawin lang nila sa atakihin kanila sa confidential parts. So, ginawa namin, binitawan namin yung budget namin. Sinabi namin sa Congress, since you have the power of the purse, then you can do whatever you want with the budget. Kung gusto niyo bawasan, go ahead. Kung gusto niyo dagdagan, go ahead. Bahala kayo. Anyway, mga katrabaho pa naman kami. Kung ano yung maiwan, yun yung gagamitin namin para magtrabaho. So, yun. So, they started attacking me in the budget hearing. Hindi nila magawa
Kasi nga, binitawan na namin yung budget namin sa unit. Ang ginawa nila, what they cannot do in the budget hearing, they created a privilege speech ko noon, questioning yung mga ginagawa na projects ng Office of the Vice President, and then they referred it to the committee. And then the committee, did the hearings doon sa privilege speech ni Congressman Valeriano, was it? So, ngayon, pagdating naman doon, kung makita mo, wala namang nakamention na confidential funds sa privilege speech ni Valeriano, pero lahat ng tanong nila doon sa hearing nila ay patungkol sa confidential funds. So, nung una, pumunta ako doon, sinabi ko sa kanila na ang ginagawa ninyo ay mag-fault finding. Naghahanap kayo ng mali kasi wala kayong makita, naghahanap kayo ng mali para makapagawa kayo ng impeachment. Sinasabi nila, siya lang naman nagsasabi ng impeachment, hindi ko naman nagsasabi. Hindi. As early as November last year, nag-announce na si Franz Castro na sabi na siya na we are talking about impeachment. Ang problema sa kanila kasi wala talaga silang evidence of wrongdoing. That is why pinipilit talaga nila na maghanap na katiwalian, kumbaga, dyan sa mga hearings nila na hanggang ngayon, hindi pa rin nila nakukuha. Sinisira lang nila na sinisira yung institusyon, yung integrity ng dignity ng institusyon ng Office of the Vice President, and of course, yung mga pangalan ng mga ordinary employees. Doon masakit ang loob ko. Kasi mga ordinary employees lang ito sila. Sa akin, wala namang problema na sirain niyo ang pangalan ko. Kasi nung pumasok ako sa politika, expected naman na talaga yun na, diba? Sa politika, siraan na talaga yun. Sisirain mo ang kalaban mo para pagmukha kang malinis, pagmukha kang mabait. Ganun ang usual na strategy ng mga politicians. So, walang problema sa akin. Ang problema ko, at yun yung nakasama talaga ng loob ko, ay nadadama yung mga tao na wala namang ginawa, hindi nagtrabaho lang doon sa Office of the Vice President. So, yes, it's politically motivated, ma'am. Kasi, dahil hindi ko alam kung ano nagalit ni Lisa Marcos sa akin. Ang sabi niya, yung tumawa daw ako sa pagsabi ni PRD na yung president. Yun naman yung sinabi niya na kinagalit niya sa akin. So, wala na tayong magawa niya. That's her personal take and personal feelings. And then si Martin, alam ko si Martin, he really wants to run for president. And if we cannot make it to a popular vote, we'll just do the charter change and run as prime minister. Thanks. Expression ang office niyo po dito at yung programa namin sa isa't sumatropa ay may establish ng partnership na talaga. May referrals kami ng mga pasyente. Dinadala dito at Dr. Pings, tapos na-respondihan. Sayang naman yung umpisahan namin partnership na pagka-post ng office dito. Yes, kahit naman ako, nasasayangan din ako sa effort ni Dr. Chris at lahat ng mga satellite officers sa ibang lugar. Dahil hindi naman ito sila kasi mga politiko karamihan sa kanila, mga ano lang talaga, mga Pilipino na gusto lang talaga tumulong at magtrabaho at magserbisyo sa taong bayan. Nasasayangan din ako at saka nakita ko kasi sa Davao City ng mayor mo na kailangan talaga ng
iba't ibang satellite offices. Actually, ang tawag natin sa Davao City, district offices. Divided into 11 districts ang Davao City. One district per, one district office per district. Political district, we call it. Nakikita ko kasi marami talagang mga tao na pag hindi malapit yung access nila sa government services, wala na rin sila talagang initiative na pumunta kung nasaan yung sentro. So, yes, nasasayahan din kami. Pero tingnan natin, sir, kung ano yung kalabasan ng budget ng Office of the Vice President, and then we'll work around it and see what projects we still can do by January 2025. Next, from the TV Garden. From the church. From the way things are, it's quite obvious that you are object of devolution and this president because of the 2028 election. My question is, are you eyeing the presidency in 2020? Wala pa yan sa mga plano ko, ma'am. I was asked kung tatakbo ba ako sa 2028 and then I answered doon sa mga kasamahan natin sa media sa National Capital Region. December 2026 would be the best time to decide kung tatakbo sa 2028. There's a follow-up from the OPIC media. Sabi po ni Deputy Speaker was, bakit daw pare-parehas yung mga travel order na bakit pare-pareho na may travel order lahat ng mga officials ng OPIC yung sinusunod na on the day of the hearing? Ang accusation niya daw, merong malicious intent na imposition ng travel order. That is not true. In-explain ko na kanina, no? Walang mali siya yan. Meron kaming OVP anniversary sa November 89th anniversary sa November 15. Lahat kami, tulad kami ni JC, nandito kami ngayon to discuss OVP anniversary for Panay and Negros Island. So, merong isa pumunta ng Cebu at merong isa his trip was not for a anniversary. Ang trip niya is to Canada, preparing for possible typhoon sa December. Kasi usually Mindanao, December yung bagyo sa Mindanao. Experience namin doon. Even nung mayor ako, nakadalawang bagyo ako. December lagi ang Mindanao na bagyo. And then the other two, yes, Thanksgiving ang kanila, yung isa Bukidnon ng area. So, kahit ako man, wala din ako sa central office for after November 16 kasi tuloy-tuloy na yung mga Thanksgiving activities ng iba't ibang satellite offices. Busy ang Office of the Vice President ngayon kasi from our 89th anniversary, November 15, meron na kaming year-end celebration on November 29. So, pinasok namin lahat ng schedule between November 15 and November 29. And then, ang maiwan na lang for December are the Christmas gift giving doon sa Luzon sa NCR. Yeah. The Vice President, your father was said na is asking you to get out politics. So it's your concern. Oo. Pagkatapos niya ako sinabi na tumakbo ako, mayor, tumakbo ako, vice mayor, sabihan niya ako na. Darating din tayo doon na hindi na ako sasali sa politics. Ako man, gusto ko din. Ang problema ko is that I need to answer to 32.2 million Filipinos na who gave their trust and confidence for me to become the Vice President of everyone, hindi lang 32.2 million. Darating din tayo doon na hindi na ako sasali sa politika. But buhay kasi natin, hindi natin alam kung anong mangyayari bukas. We can only plan. But it's always God's purpose that shall prevail. So, plano lang tayo ng plano, ma'am. Pero magtiwala din tayo sa Diyos. Follow-up din, sir.
Congratulations. Ma'am, yung speaking of former President Duterte, yung reaction po ninyo or your take po ninyo na nag-refuse na sa part-attend na hearing na pinatawag sa kanya Sa part po, ano? Well, that is his prerogative. Hindi ko alam kung bakit hindi siya umattend sa invitation na hearing ng quad ko. But kung ano yung desisyon niya, tulad nung sinabi ko kanina, kung ano yung desisyon ng mga OPP personnel, doon lang din ako susuporta. Mahirap kasi sabihan ng tao, umattend ka or huwag ka umattend. Kasi siya yung uupo doon siya yung sasagot doon. Hindi naman ako, hindi naman ibang tao. So, kung ano yung desisyon nila, supportahan ko lang. Pero last na ako sa question na wala pa kayong invitation come November 15. So ma'am, given na may invitation ka na Sa kwarto, di na siguro, ito ba yung Save the Queen? Ano kayo ma'am? Kung yung Save the Queen lang komentan ko na lang yan siya, Kasi walang gumagawa ng operation. Nasasabihin niya kung ano yung objective ng operation niya. Let's say, for example, ang operation ko ay Save the Queen. Napaka-obvious naman siguro yun na parang tipo, ang aming operation ay to make sure that she becomes president. And ang pangalan ng operation natin ay Save the Queen. Parang walang tanga na operator na ipapangalan mo sa operation mo ay kung ano yung objective mo. So, pag-iisipan ko pag gusto kong makipag-away, siguro pero sa ngayon kasi sabi ko kay JC, parang sa January na lang makipag-away kasi kami sobrang busy talaga yung Thanksgiving ng 89th anniversary. And ito din yung introduction namin sa 90 years na OPP next year. Thank you. Any more questions? Last one question. Follow up. May replacement of a attorney po after his resignation as your official spokesperson. Wala ka, sir. Sa ngayon, wala kaming replacement for the Office of the Vice President spokesperson. And if you have recommendations or a short list, we welcome your recommendations. Last question. May tanong? But no, napakahalaga ng Panay and Negros Island Satellite Office namin. Look, please. Last question. What can you say about the party list, the other party list identified during formal list? With Duterte, sprints that are still running for. Sorry. What can you say about the party list and the other identified party list that served as administration that are still running? Makabayan lang. ACT teachers, no? Yes. Well, sa mga botante, pag-isipan ninyo kung susuportahan niyo ang ACT party list kasi kahit na convicted na sa child abuse yung kanilang nominee ay hindi pa rin nila pinapalitan. So, hindi ko lang alam. Or hindi ko alam. Hindi tama. Hindi tama na isang grupo ng isang party list ng mga teachers ang kanilang nominee ay isang tao na convicted with the crime of child abuse. So, pag-isipan ninyo mabuti yan bago kayo bumoto ng party list. And sa iba namang mga nakabayan lang na party list, ilang beses na inulit-ulit ng NTFL kung ano yung connection nila sa CPP, NPA, NDF. Yes, sir. We know that you are close to Pastor Pimboy. What can you say about this case?
It's a good thing na he decided to surrender so that mas mapadali yung pag-hearing ng cases niya. And I understand he's fully cooperating with the courts. And sana ay matapos na i-resolve na yung kanyang mga kaso. Kung meron na siyang kailangan panagutan, then panagutan niya. Kung inosente man siya, then mapalaya na siya. One last word, Madam President, Poses Pinagkumurado Bacolod. Vice President. Sorry, parang nagmamadali ako, excited din. So, paano mo ba ihambing yung trabaho na nag-iisa na nag-compare po na mayroong unity pa kayo ng administration ni President BBM? So, saan yung mas ganda na magtrabaho yung mag-isa o meron kasama? I don't like crowds. So, okay lang ako mag-isa. With the administration. Compare mo na ngayon na... Pareho lang naman eh. Nandun ako, inaatake nila ako. Nung umalis ako, inaatake din nila ako. So, kung may preference man ako, base ko sa personality ko, ayaw ko ng maraming tao. I don't like crowds. So, I can work alone. Thank you. Salamat!